JM Fyang Kulitan with Rain, oncam. JM Being Clingy. Sandal ang kamay, sa paa ni Fyang. Napaka-genuine, ang attitude ni Rain, kay Fyang. Grabe kulitan nilang dalawa, oncam man, or offcam. Ang cute nilang tingnan. Yung oncam, nahabulan nila sa stage. Sobrang tuwa ng mga fans. Samantala, JM, Fyang, kay Rain, Colette, and Binsoy, back to Manila. Then babiyahe ulit, ang Big Four, kasama sina JM, at Dongpat, para mag-show, sa Pangasinan. Ang venue ng show, ay sa Capitol Beach Park, Lingayen, Pangasinan. Ngayong November 30, at 6 p.m. Makakasama din nila, ang iba pang celebrities, gaya nina JM De Guzman, Kaila Estrada, Anthony Jennings, at iba pa. Napaka-busy ang sked, ng PBB Gen 11. If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess.